andito na kami ngayon sa San Fernando sa school ng aming apo. Ngayon. Kaninang umaga pa kasi kami hinihintay ng aking apo. Ayan, so 1 o'clock kami dumating. Kaya, dumiretso na kami sa kanilang school para naman masaya siya, ganahan siya. So, andito kami ngayon sa kanilang school. Then, magdidiretso na kami sa bahay nila. Sobrang init guys. Talagang maluluto ang utak dito. Super init. Napakalakas ng araw. Pero mamayang hapon baka uulan na naman. Masaya na naman guys ang aming mga apo. So, ang problema, pag uwi namin bukas, kung paano naman namin tatakasan ang baby namin. Kasi yun, iiyak na rin pag aalis kami, kaya talagang tinatakasan namin. Pero itong panganay na apo, nakakausap namin pero malungkot lang siya. Okay lang sa kanya pag nagpapaalam kami, pero makikita mo talaga sa kanyang mukha ang kalungkutan. Kaya yun din ang mahirap sa karakarayo. Masya nakadagito ding ako marayo guys. So ayan guys, habang break time nila, nagkwentuhan kami sa teacher ng aking apo. Masaya at mabait ang kanyang teacher. Hindi niya pinapabayaan ang kanyang mga students, lalo na sa pagkain ng rice. Kasi maraming bata na ayaw kumain ng rice, kaya tinuturuan ni teacher na kakain sila ng maraming rice. Isa na dyan ang aking apo na hindi masyadong kumakain ng rice. In Ilocano, kusim ang tawag namin sa mga tao o mga bata na hindi masyadong kumakain ng rice. Okay, thank you so much teacher sa oras na binigay nyo sa akin. And thank you everyone for watching.